Electric vehicle drivers naman dismayado sa pagbabawal sa kanilang sa e-bike at e-trikes sa National Highway. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Ipatutupad na ng Land Transportation Office ang pagbabawal ng pagdaan ng mga electric bicycles at electric tricycles sa National Road. Sinuspindi muna ng Land Transportation Office ang pagpapa-impound ng e-bikes at e-trikes na mahuhuling dumadaan sa national highways na in-extend hanggang January 2026. Ayon sa LTO, magsasagawa muna sila ng information drive para ipaalam sa mga motorista na bawal pa ring dumaan ang e-vehicles sa national roads. Dahil dito maraming gumagamit ng e-bike at e-trike ang nag-aalala, kabilang si Mang Modesto na umaasa sa kanyang electric bike bilang pangunahing kabuhayan. Ito lang naman ang hanap buhay namin. Hanggang di pa na itong naresolba itong pinatupad nila, talagang hindi kami pa pwedeng umano sa road na karsada. Bike kasi yung padyak, nahihirapan na, lalo na ako, senior na ako, hindi ko na kaya. Kaya ito, medyo mas magaan konti. Kinababahala rin ng mga rider na posibleng ma-impound ang kanilang sasakyan na maaaring magdulot ng pagkawala ng kita sa araw-araw. May ilan namang nagsabing sinisikap nilang umiwas sa National Highway at sa halip ay sa gilid ng kalsada o alternatibong ruta dumadaan upang hindi lumabag sa batas. Ito yung alam namin para mabuhay ang pamilya namin. Malit lang, kahit malit kinikita namin, ma'am, marangal, wala kaming nasasagasahan na kung nandyan kami sa kalsada, nagmamaniho, tumatabi naman kami, ma'am. Samantala, nanindigan ng LTO na malinaw na nakasaad sa implementing rules and regulations ng Electric Vehicle Industry Development Act Law ang basihan sa maaaring pagbabawal ng biyahe ng mga ganitong uri ng sasakyan sa pangunahing kalsada para sa kaligtasan ng mga gumagamit at ibang motorista. Gayunpaman, umaasa pa rin ang ilang rider na magkaroon ng mas malinaw na guidelines o solusyon upang hindi maantala ang kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.